na nandito kami sa hotel namin ngayon. May umakyat na vendor ng mga chicherya. Ano ba binibenta nyo, sir? Sir, may ano ba binibenta nyo? Ay, Smart C. May C2 po. Ako, kasi ganda po kami sa Zambales, sir. Kumatok sa pintuan namin, nag-alok. Hanggang gabi po, talagang kailangan po magtrabaho. Ito po, baka may pang baby po kayong nakakailangan. Kompleto po. Meron po kami sila. Ano lang po, paano kayo? May chicherya. Kompleto to mga to. Stir chips po. Gabi love. Kung gusto po ng choknut. Salamat. Lista mo muna. Massage, sir. Hindi, pass. Papatasin mo ba rin yung pa ako? Tubig lang yan. May tubig dito. Salamat. Mapakita ko lang siya sa video pag ano. Ang hahaba yung cheese mo. Mahaba. Sinong panalo sa inyo ni Ate Gabi? Si Ate Mika. Si Ate Mika? Kumain din ba si Ate Mika? Opo. Nasaan na si Zuma? Si matatayo. Saan ako matatayo?
My baby, no more fever. Come on. I'll bring this just in case there's Yeah, some. I was gonna bring that. Because Daddy said there's no. Wait, it's flowing. Kompleto tayo ulit. Aha. Yun, 2025, maybe pwede tayo magpano Nakita dito. mo yung ano doon, kuya, may mga malalaking parang villa dyan. Aha. Oo, eh. Salute ka ba kay sir? Pepe. Naglalakad pa sa ano, may dalang handbag. Ma? May dala siyang handbag. Nagdadyaga, dalang dalay. Baka nilagay na... Nandito kami ngayon sa Anvaya Cove. Sumama sa amin yung pinsan ko, si Jaire, yan si Felice. Ni-enjoy namin ngayon itong view na to. Super ganda and super tahimik. The only thing is, dahil sa umulan siya kahapon or nung isang araw, marami daw jellyfish ngayon. So, hinihintay namin yung go signal na pwede kaming lumangoy, saka kami pwedeng maligo. Pero alternative is, if kung hindi pwede, merong swimming pool around the area na pwede namin langoyan. So update kayo later. Saan sila pumunta, kuya? Naiwan ni Gabi yung goggles niya.
Sabi, baka daw buksan. Oo, baka daw ito bukas. Sa sweet. Wait mo sila. Kasi, perfect time. Okay na po. Are you gonna put your stuff there? No, we're gonna eat first. You can get your shapewear at one. Okay. Hey, Gab. Hey, Gabby. Doon may slide ay.
We're getting ready now to leave and we're packing up now, so yeah. Ang dami mong napuntahan. Ay, dogfish! Oo. Ilang resort yung napuntahan mo? 3.